Alright, testing natin yung ginawa nating oil cooler. So yan, testing natin sa paakyat. Tara, let's go. Right, ito paakyat, puro paakyat na to. Testing natin dito kasi mapupersa na yung makina eh. Sobrang tirik na to. Use drive. So, yan, kaya naman niya. Tingnan natin kung umingay siya. Kung umingay yung makina. Bili muna tayo ng gulay. Ha? Oh, tara. Magkano? 200? So, ganun pa rin siya. So, yan, mainit na yung ano, sobrang init. Check. So, yan, naglilik siya dito. Ayusin natin to. Naglilik dito sa taas. Isagad natin yan. Pero yung makina okay lang. All goods. Right.